Hello, gagayam na imbag nga oras si Manan. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito man ng biyana nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasamatan kani Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasniman nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirman ang biyanang. At dasipsiputa ka na pintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae iso apasaray kiddayak no makita. Ken wen gayam may sa ako na balo katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, tatang. Asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo ditan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinid dayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Ini sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo laang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta a babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam, ken papanam. Nagdakkel matabag mau adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan da ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawalang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbuteng. Amukmut ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay,
Ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Ta manipon ita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wine. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Talaga? Wine, naimpudak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. Saan ma problemahan dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay, tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natinag mo tiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ay katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masurot, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruran. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kami. Pangasim
Di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanya, kat napudno akmat kan kuana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day jay. Saan? Tasak kalolaang tayo ayatan na. Ay, jackpot yun day ta. Kasla saan ang mapagtalkan day di a babae? Lukwon na kayla day jay. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Ha? Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuwa na. Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuwa na. Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taamom apanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ha? Nilermamag. Ang awon nakpay mo. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikat ti makaamaw. Mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige. Taalaag ti tulbag kaw, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo May rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo Sige. Itad kun kada sa rilaw. Regalo kun ka, mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabir taw. No biyayon mo't gayam mo tayo sigo da babaunin da dita karuba. Ay. Una. Awanan. Inatiw kan Helino Baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw ket no talo a bulan saan da sinwelduan. Ay, kasta ya tata? Wain, iso nga wan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay.
Apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Ringag taon no nakaluto akaw ta pag tumarag to iti agas. Ne, kitain nyo Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay, di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmaid. Pag inanantamot ni nanang mo takaasi mait. Nanang ngamot. Katuan mait. Talaga mo't may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko umon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatom mo't amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si ti mga sikaso kan kwa ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Saan tulungan ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasi yu tadi yu spoil din tinobya yu. Adi punin na kay matuna yan. Adi punin asasawam mo't mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraod. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mangbibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, idiag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe.
Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos kamot, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako, ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, ah. Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagi tabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakil na. Ay, nagmayat tirik nak na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras ko nga guruuray dito yung terminal ng awan mo tan. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka di dita ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli nagawi dita kat nalipatan nakituyan terminal tibas. Lerma? Awan ma. Apay nga kayo dita terminal. Eh, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikait, gamday, manuurasan nga urayak nito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan mo agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Ada ni Lerma? Nauray yo? Awan mait. Intarayan naksamutan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan anaala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay indulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ko. Imbukbok ko amin na panawan ko iti nagbali na nobya. Ngam jak matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw namiris ko ahusto amin ngayon bagbagatan anak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapo kan ayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam ngayon bati ti ex ko kanyak. Naglabas pa tel daw kat ininot matla nakalipatak aging ga naka-move on ak. Alakastan, pigayim mo, Berto. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tonggal maysa.